morning. Welcome to my channel. So mag-ilot na po guys. Schedule 5 o'clock in the afternoon. Ayan guys. So, shout out sa mga subscribers. So tana-tanaw lang ta guys. Si pamati ni Maron, boss. Dahil namin makaligo sa gani ko, marong nakit ako mga likod. Ha? Nakit ko mga likod. Sakit ang mga Batiin. likod tinil. Dito tangan, boss. Alejandro Yamba. Nagutok ni, bago pa mo to. Hindi pa ni mama. Hindi naman kayo nagkutok-kutok.
ano ba?